kakayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitis ko. Di ko sukat akalaing ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Ano nga bang mayroon kang wala ako? At siya ay naakit sa'yo. Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluha'y di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Nilimot niya ako nang dahil